Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po tayong lubos na ating Diyos na buhay. At yung atin pong mga brothers na Children's Choir, nasa na? Mukhang patabi-tabi na lang. Papuntahin po dito sa harapan. Bago natin ibigay ang mensahe ng kaligtasan, maminamahal, mayroon lang akong ipapatuto sa inyo. May isang dream diyan sa dako ng Mindanao. During services na ganito, nagulat sila dahil nung mag-rapture, ang daming naiwan. Dahil ang naiwan, maminamahal, yung lakad ng lakad, andun sa mga tabi-tabi, andun sa mga tricycle, andun sa bababa, andun sa mga sasakyan. Yun ang naiwan. Ang sabi ng boses ng anghel, nagsabi, sabihin mo sa lahat ng kapatiran, kapag nakikinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan, lahat nandito sa loob. Kung pwede na, lahat nandito sa harapan para mapakinggan nila ang Ibanghilyo ng Kaligtasan. Dahil Diyos mismo ang nangungusap diyan sa mga Ibanghilyong yan. Kapag hindi niyo gagawin ito, lahat ay mangyayari. Ang dami raw po minamahal na iwan sa rapture na ito. Nakikinig, andito, tulog. Andito, andun sa CR, andun sa palamuti, tumitingin sa salamin. Sabi na malapay, 1 oras lang, bigyan niyo ako. Pakinggan niyo ang aking mga salita para pagpalain tayong lubos na malapay. Kaya tayo po natin tumayo, igalang po natin ang salita ng Diyos, dalhin po natin pinagpalang mga ngaral. Rito ang beloved preacher, Brother Jobin Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapay. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalayin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamama na Pinoy Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras nito buhay. Nagmumula sa iyo at sa pagkakataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapay. Bawa po lahat sa pandalangin na aming iginagalang minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ayun po mga minaman na mga gawa. Humihingi kami ng kapatawaran sa mo kami nasubukan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo naman tignan, may nagpagkasalagot ng puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat mula Panginoon. Sa pag-aaral ng mga salita, nagsabi mo salita, patabang lingkod sa ganang aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dalawang papapalang espiritual. Sa aming pumamil, kapatid sa dako ito, lalo ang pumamil naman ng mga bisita, aming mga beloved viewers. Pagpalay mo kami lahat sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng mga gawa ng kaaway, kami kasaut in the mighty Jesus, kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. At ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. Bawa po lahat. Ako yung bumabati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal mga bisita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapay noon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Sunday Worship, San Carlos City, Pangasinan. Amen. At ito'y pinauna po natin pong ginagalang at pinamalabagalista at po Evangelist Waldo Estrada Almeida. We give due honor and respect sa ating pong Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Linas Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Wala matutulog mga minamahal. Amen. At kunin na po natin yung ating pong mga Biblia at ang ating pong mga kwaderno, ballpen at itala yung ating pag-uusapan sa araw na ito. Amen. Dito sa ating basahin ng ating unang talata, dito sa 2 Timoteo, Kabanata 1, talata ay 9. 1 Timothy chapter 1, verse 9. Amen. 2 Timothy. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng 2 Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 9, ganito po sinasabi, na siyang sa atin ay nagligtas at sa atin ay tumawag ng isang banal na pagtawag,
hindi ayon sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang sariling akala at biyaya na ibinigay sa atin kay Kristo Jesus, buhat pa ng mga panahong walang hanggan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal, kasi simula lang natin. Amen. Ang sabi diyan mga minamahal, 2 Timothy 1:9, who hath saved us and called us with an holy calling, not according to our works, but according to His own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began. Ating pamagatan ng ating pag-aaralan mga minamahal, the task to finish our assignment. Alam po niyo mga minamahal, hindi tayo tatawagin ng Diyos for nothing. Inulit ko mga minamahal, hindi tayo tinawag ng Diyos just for nothing. Mayroong purpose ang Diyos, kaya tayo pinagsama-sama ngayon. Mayroon tayong mga kanya-kanyang pinaniniwalaan noon, meron tayong mga kanya-kanyang mga relihiyon, meron tayong mga ginagawang pinagkakabalahan, but nalaman na lang natin isang araw, magkakasama tayo dito, sabay-sabay nagpupuri sa Diyos. Pinag-uusapan ang dakilang buhay, ang kadakilaan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, bago dumating ang bagay na yan, mga minamahal, kaya tayo dumating at pinagsama-sama tayo dito, mga minamahal, sapagkat mayroong purpose ang ating mahal na Panginoon. At yan ang ating pong pag-aaralan, mga minamahal. Aside from the purpose, ano yung assignment? Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, in God's purpose for the salvation of the whole sinful mankind, yung kagustuhan ng Diyos, yung kaniyang dream na iligtas sa mga makasalanan, what is our share? Ano ang drama mo doon sa isang napakalaking programa ng Diyos para sa makasalanan na sila po ay maligtas? Tayo, kanya-kanya, individual. Children's choir ka, adult choir ka, Jesus Finest Generation choir ka, manggagawa ka, youth and singles choir ka, ordinary Christian ka, giver ka, ikaw man, whatever is your ministry, sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, what is your assignment? Ano ang nais ng Diyos na dapat mong gawin? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, sabi nga ng talata, this is the one who called us with a holy calling. And holy calling. Not according to our works, but according to His own purpose and grace. He called us based on God's standard. Kasi nga, holy calling. Kaya kung nandito ka ngayon, hindi ka tinawag base sa standard ng pipitsugin. Pinili ka ng Diyos, base ang seleksyon na ginawa malapay noon, ang dami mo dun sa kapitbahay, bakit ikaw ang pinili? Ang daming syudad, bakit ikaw ang pinili? Ang daming mga race, maraming mga lahi ng tao, pero bakit ikaw pinili? Ang ginamit ng Diyos na pagpili sa iyo, standard ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi po ito, itong standard na ito, mga minamahal, hindi ito, sabi nga, kapag sinabing standard, this is the highest standard. Paupuin natin yung ating beloved baby. Huwag natin yung masyadong pagalawin ng pagalawin. Mga anak, children, makinig talaga mga anak. May candy kayo sa akin mamaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi niya, He called us like a clean sheet of paper. Nung tayo tinawag mga minamahal na Panginoon, ay hindi po niya ikinonsider yung ating mga achievements. Hindi niya sinabing ikaw ay attorney, engineer ka, teacher ka, professional ka, ikaw man ay masasabing presidente ka, o ikaw ay congressman, governor ka. Hindi iyon tinignan ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kaya nga sabi nung talata, not according to our works. And likewise, hindi rin niya tinignan yung ating mga flaws in life.
Hindi niya tinignan yung mga kapalpakan mo sa buhay. Hindi niya tinignan kung gaano kadami napatay mo. Hindi niya tinignan kung gaano kadami nanakaw mo. Hindi ko tinignan kung ilang beses ka nagsinungaling. Ikaw ang pinakamasamang tao. Hindi tinignan niya ng mahal na Panginoon. Basta't ang sinasabi ng Biblia, before the foundation of the world, binigyan tayo ng assignment ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, which was given in Christ Jesus before the world began. Kailan yan? Noong nakarang taon? Ilang taon ng mundo, mga minamahal? Thousands of years? Centuries? Ang dami-daming taon na. Matandang-matanda ng mundo. Amen. Pero maniwala kayo, noon pa yon, nasa isip na tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Naisip niya mga minamahal na isang araw magsasama-sama si brother and sister, pupuri sa akin, magsasama-sama sila. Even the pagbibigay ng lupang ito ng ating mahal na kapatid, it was all under the plan of God. Para na sa ganoon, sa isang araw, makikita-kita tayo, pupurihin natin ang mahal na Panginoon, hindi natin siya tutulugan, at ang gagawin natin, magpapasalamat tayo sa Diyos na buhay. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Hindi niya tinignan, mga minamahal, yung ating mga kapabilidad. Anong kaya mong gawin sa church? Hindi rin niya tinignan, mga minamahal, ang kanya ating mga kahinaan. Basta sinabi niya, mga minamahal, bago pa lalangin ang sanlibutan, nakapangalan na sa akin, isip, ang pangalang Juvencio Ferrer. Amen. Nakapangalan na sa aking isipan ang pangalan ng sister, ng brother na ito. Amen? Bakit mga minamahal? Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Isaiah 43, talatay 1, kindly. Tingnan niyo mga minamahal ha. Yung ating mga pangalan, gano'n man kapangit yan sa ating pandinig, tayo'y tinawag ng Diyos dahil sa ating mga pangalan na yan. Amen? Kindly. Aklat po ng Isaiah, Kabanatay 43, talatay 1, ito po ang nakasulat. Ngunit ngayoy ganito ang sabi ng Panginoon na lumalang sa iyo, O Jacob, at nag-inyo sa inyo, O Israel. Ikaw ay huwag matakot sapagkat tinubos kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Huwag mo ikahi ang pangalan mo. Amen? Meron tayong mga kapatid, parati natin pinapatutunan, beloved na brother Eli. Sabi niya, nagkaroon siya ng palo, dahil paalahala, na panaginipan niya, bakit mo kinahi ang pangalan mo? Sapagkat ang pangalan niya, tunay mga minamahal, is Elidoro. Amen? Sa tao, kabantot yung pangalan niya. Amen? Pero pangalan niya, binigay, tinawag ka dyan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. It has nothing to do, mga minamahal, gaano man ang tingin ng tao sa mga kung anong meron tayo. Ang importante kung paano tayo tignan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? At ang sabi niyan, mga minamahal, yung ating pong paglilingkod sa mahal na Panginoon, sabi nga, high standard. Tatanungin natin, paano tayo nakapasa? Lahat ng tinawag na mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Paano tayo nakapasa? Anong ginawa mo? Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, if we see it, kung titignan natin, parang suntok sa buwan o suntok sa hangin ang ginawa ng Diyos. Mataki mo kunin niya yung incompetent na tao, hindi alam kung anong gagawin. From nothing. Hindi niya yung kanyang hindi niya kakayahan. Amen? Ang tao, for example, sa kumpanya yan, amen, ibigay mo yung very critical na task sa taong hindi marunong, talagang delikado yan. Amen. Pero mahal na Panginoon ay hindi tao. Amen. Sa tao, tinitingnan niya accomplishment mo. Ang Diyos, hindi. Ang tinitingnan niya, yung kung anong magiging ikaw in the near future. Dahil alam ng Diyos kung anong kinabukasan ng bawat tao. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So gaano ka man kasama, mga minamahal. Amen. Amen. Gaano ka man kasama, mga minamahal, gaano man kagrabe
iyong mga ginawang mga pagkukulang, mga minamahal, alam ng Diyos, darating isang araw, magsusot ka ng puti at maglilingkod ka sa mahal na Panginoon. Kaya maraming nagtataka sa atin, paano mo ko inibig, mahal na Panginoon? Despite all the sins na nagawa ko, mga karumal-dumal na ginagawa ko, pero inibig mo pa rin ako. Amen? Amen? Bakit? Ang pagpili ng mahal na Panginoon ay hindi kung ano yung nagawa mo. Ang tinitignan niya, ano ang magagawa mo sa kanyang gloria. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kilalang kilala tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Huwag mong sabing hindi ka kilala ng mahal na Panginoon. Hindi ka naririnig ng mahal na Panginoon. Amen? Ating basahin Lucas 12, talatay 7. Amen. Aklat ng Lucas, kabanata 12, talatay 7. Aklat po ng Lucas, kabanata 12, talata ay 7. Ito po ang nakasulat. Datapwat maging ang mga buhok ng inyong ulo ay pawang bilang na lahat. Huwag kayong mga takot, kayo lalong mahalaga kaysa maraming maya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino nakakaalam ng number ng kanyang buhok? Especially yung kalbo natin mga kapatid. Wala talagang buhok yan. Amen. Pero yung may mga buhok tayo, alam ba natin ang bilang yan? Amen? Kung atin hindi natin alam, ibig sabihin, hindi pa natin fully kilala yung ating mga sarili. Pero ang Diyos, alam niya kung ilan ang buhok na meron tayo. Ganon tayo kadetalye kilala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sinasabi ng salita, subukan yung galawin ng aking anak. Amen? Ang sino mang umaway sa Kanya, ako ang kaaway naman. Grabe! Amen? Sinasabi ng mahal na Panginoon, no one, walang sino man makakuha sa kamay ko ang bawat aking mga anak. Amen. Walang sino makakuha. Ganun ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Bawat palaso ng kaaway, mga minamahal, na tumitira sa mga Kristiyano, mga minamahal, ano nangyari? Hindi dumadapo, hindi lumalapit sa Kristo. Bakit? May mga anghel na iningatan ng mga anak ng Diyos. Bakit? Kilalang kilala kasi tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So gaano ka kasama na sinasabi mo? Si Moses nga, di ba alam natin mga minamahal? Kung titignan nyo, basahin yung Biblia, si Moses, di ba pumatay pa siya ng tao? Amen? Pero still, ginamit ang mahal na Panginoon. Si Abraham, buwangas. Amen? Pero nandun, nagmistulang ulul pa, nagsinungaling, baka ano, di ba? Basahin yung mga Biblia, dami natin na pangaralan ng mga bagay na yan. Si Pedro, mga minamahal, dahil sa takot niya, matatakutin na Kristiyano, amen? 3 times, ipinagkanulo niya, mahal na Panginoon. Nandun, deny niya, mahal na Panginoon. Amen? At yung mga minakot niya, si Sakeo, maliit, pandak, wala siya magagawa. Pero tax collector, madaya. But still, tinawag pa rin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Anong meron kang kasalanan na hindi kayang patawarin ng mahal na Panginoon? Well, of course, yung blasphemy of the Holy Spirit. Amen. Pero sabi ng Biblia, hanggat bukas ang pintuan ng kalangitan, may oras kang bumalik at maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. All of us were chosen to do our respective God's assignment given before the world began. Bawat isa sa atin. Hindi man tayo mga minamahal totally makatapos ng purpose ng Diyos. Meron tayong assignment na gagawin. And that is what we are going to talk about. Ngayon, yun ang ating pag-uusapan. But before we proceed, mga minamahal, holy calling ang tawag diyan. Ano bang ibig sabihin ng holiness? Holiness is living away from sin. Amen. Pero pag sinabi ng holy calling, mga minamahal, hindi ito mga minamahal ibig sabihin na yung tinawag ay mga banal. Amen. Yung tinawag, mga minamahal, galing sa kasalanan, tinawag ng Diyos na banal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pag tayo tinawag, kapag tinawag ka na mahal na Panginoon, huwag mong pabayaan yan. Hindi, kumbaga mga minamahal, hindi yan pipitsugi na pagkatawag. Amen. Sample lang ko lang mga minamahal, ako presidential appointee. Amen.
Pag sinabing, marami po mga presidential appointee, in-appoint ng presidente, mga minamahal, sa government, ibig sabihin, hindi mo naman ibig sabihin magaling lahat. Amen, sa totoo lang. But because sila in-appoint ng presidente, ibig sabihin, yung kanilang power na meron ay nakabase doon sa presidente nag-appoint. Tayo, mga minamahal, God's appointed. Tinawag ka, may assignment ka, halika, tinawag tayo. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pinag-uusapan mga minamahal, sinasabi ng Biblia, mga minamahal, mamuhay ka ayon kay Kristo. Ibihis mo si Kristo. Dapat may kabanalan ka. Dapat gawin mo ang kalooban na malapay. Bakit? Ang tumawag sa iyo ay banal. Dapat magpakabanal ka. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That is our assignment. Amen. Simple lang yan, mga minamahal. Kung ang Diyos sa iyo tumawag, banal. Kaya nga tinawag, holy calling. Hindi niya tinignan anong kasalanan meron ka o anumang kabalbalang pinagagawa mo. Hindi niya binilang yon. At tinignan niya yung kanyang puso at sa kanyang isipan before the foundation of the world, pinili na tayo ng ating mahal na Panginoon. Hindi tayo nakakalimutan ng Diyos. Amen? Lahat ng hindi nakakalimutan ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan po mga minamahal. Kapag tayo po mga minamahal, ay tinawag na mahal na Panginoon. And we had that assignment, mga minamahal. Ang sinasabi diyan, ay kinakailangan, mga minamahal, He called us based on God's standard. Amen? Highest calling ang meron tayo. Second, ang sabi diyan, how do we know our assignment? Paano natin malalaman yung ating assignment, mga minamahal? Our purpose is to partake in God's salvation for sinners. Ang purpose na tinawag ng ating mahal na Panginoon sapagkat makasama tayo sa iglesia ng mahal na Panginoon. Hindi pare-pareho ang gift na mayroon tayo. Mayroong preacher, mayroong instrumentalist, mayroong giver, mayroong ang kanyang pagtayo lang ay nakaka-bless na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, sa totoo lang mga minamahal. Amen. Even kilos, nakaka-bless. Amen? Sabi nung ating mahal na kapatid, nagpatotoo ang kanyang katulong, mga minamahal. Katulong niya, pero inuutangan niya. Pag umuwi yung kanyang katulong, tuwa. Siya na problema sa kanyang problema. Pero ang sinasabi niya, mga minamahal, sa parating sinasabi nung kanyang katulong, na lahat ng kanyang sinasabi, kung sumama ka sana, ate, makikita mo, pinagpala yung ating mga minamahal kapatid. Pagpapalain ka rin ng aming Diyos na buhay. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, knowing our assignment. Ano ang assignment natin? Amen? Pakibasa itong Acts chapter 1 verse 8. Aklat po ng mga gawa, Kabanatay 1, Talatay 8, ito po ang nakasulat. Datapwat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo at kayo magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tinanong ito doon sa quiz ng ating mga beloved singles choir. Amen? Ako'y nananalangin na dapat alam nila ito. Amen. Nagtaas naman sila ng kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, parating nababasa natin ito, mga minamahal. Unang-una, but ye shall receive power after the Holy Ghost is come upon you. So nakita natin, parating sabi, huwag kang matulog kapag nagpupuri. Bakit? Kailangan madamang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Huwag kang magchismis kapag nangangaral. Huwag kang kung saan ang isip mo kapag pinag-usapan kabutihan ng mahal na Panginoon. Bakit? Dahil kailangan madama mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, once you receive the Holy Ghost, you will receive power. Magkaroon ka ng kapangyarihan. Palayasin ang kaaway, palayasin ang mga gawa ng kaaway sa buhay mo, karamdaman. Kaya ang cancer gumagaling eh. Ang COVID-19 gumagaling. Ang hindi makalakad, pinalalakad ng mahal na Panginoon. Bulag, nakakita. Ang nababaliw, ginagagaling naman na Panginoon. Amen. Grabing mga, God is spending so much money para sa mental health. Amen.
Oh, kung ano-ano mga pinagbibili, wala pa rin. Pag puntahan mo, baliw pa rin yung pupuntahan mo doon. Amen? Dahil wala sila sarili. It's a demonic act. Pero sabi ng Biblia, kapag kinakilala mo si Kristo, palalayain ka ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi biro-biro yan at hindi yan kasinungalingan. Marami nagpapatuto. Ang dami na. Amen? Dito sa atin man lang. Inaliyawanan ng kanyang mga mahal sa buhay dahil nababaliw na. Amen? Pero nung sila nakakilala, nag-stay dito, narinig niya ang programa sa radyo, tanggapin mo mahal na Panginoon, tinanggap din niya mga minamahal, nakita niya mga minamahal, unti-unti siyang gumagaling, hinanap niya ang banal na gawain, hindi nakontento sa online, dun sa webcast. Ang ginawa niya, hinakbang niya ang kanyang paa, papunta sa banal na gawain, malayong bahay nila, pero hindi siya napigilan. Hinanap niya, nasaan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry? Anong meron doon? Sabi sa tricycle, mahaba yung palda, mahabang buhok, nakaputi. Meron kami nakikita doon. Papunta doon sa... Inilagay niya dito, mga minamahal, nakilala niya. Totoo pala ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, once you will receive power, once the Holy Ghost is come upon you. And, ito, ye shall be witnesses. Hindi ka magji-Jehovah's Witness, ha? Pero magwi-witness ka. Ano ibig sabihin na magwi-witness? Nakita mo talaga. Na-experience mo talaga. Hindi kwento-kwentong barbero. Lahat na nakadama at nakatanggap ng himala galing sa mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang himala ng Diyos, dalawa yan. One is yung nangyari sa iyo mismo. Amen? Yung pangalawa is nangyari through you, yung nilay hands mo, gumaling sa kabangamal ng Panginoon, ang Diyos na napagaling, hindi ikaw. At ang third ay yung iyong nababalitaan, pananagawain, o grabe pinagpala. Amen? Yun, kapag pinagsama-sama mo yan, mga minamahal, sabi yan, you shall be witnesses. Hindi yan itatago sa bulsa. Hindi ka matatahimik sa gilid lang. Hindi ka mananahimik sa bahay mo. Ikukwento mo ang himala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Kumusta na yung mga hindi pa nagpapatotoo hanggang ngayon? 10 years na sa banal na gawain, hindi man lang makatayo dyan sa pulpito, dyan sa podium na yan, upang ipatotoo ang kabutihan ng Diyos sa kanilang buhay. Nahihiya kasi ako. Amen? Hindi ako marunong magsalita. Moses, utal. Amen? Utal ako, mahal na Panginoon. Pero ginamit siya ng mahal na Panginoon. Amen? Wala akong pinag-aralan. Ang mga apostol, mga mere fisherman. Amen? Wala silang mga pinag-aralan. Except of course, John, may mga pinag-aralan. Amen? Pero marami sa kanila yung mga mere ordinary fishermen. Fisher folks. Amen? Pero nangyari mga minamahal, ginamit pa rin sila ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong masasabi mong rason kung bakit hindi ka nagpapatotoo? Sabihin mo na. Lahat may utos sa Diyos. Lahat may sagot ang mahal na Panginoon. Ang sabi niyan, ang assignment number 1 kung bakit tayo tinawag at makakontribute sa purpose ng mahal na Panginoon, our assignment, ipatutuo ang kabutihan ng Diyos. Amen? Ye shall be my witnesses. Pagtawanan ka. Amen? Ano ba yan? Dati buwangas yan eh. Tapos ngayon sasabihin, amen. Pagtatawanan ka. Totoo yun. Pero hindi importante yun. Ang importante kung ano nang ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Sinasabi mo lang, kinikwento mo lang naman eh. Pag nagkukwento ka, huwag mo ka mag-expect na mag-yes yan at pupunta sa iyo. Ang sabi ng Panginoon, ikwento mo lang kung anong nakita mo. Bahala ang Diyos sumipo sa Kanya na maglingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So what is at stake? Amen. Mapapahiya ko. Mapapahiya ka kung ikaw na ang bida dun sa kwento mo. Pero kung ang bida sa kwento mo ay ang ating mahal na Panginoong Isus, gawin nila kung anong gagawin nila. Ang sasabi mo sa isip mo, ikinuwento ko lang kung ano nangyari sa akin. Maniwala kayo sa hindi. Ang importante, ito ang nangyari sa akin. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, napakabuti ng Diyos.
Amen? Pero hindi natin na i-enjoy ang kabutihan na yan. Amen? Dito mga minamahal, sinabi diyan, be witnesses unto me, both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. Ako'y nag-isip nagsimula lang nung narinig ko yung verse na yan, doon sa quiz B. Sabi ko, bakit kaya pinagbabanggit ang Jerusalem, Judea at Samaria? Ano bang meron dyan? Amen? Research ng konti, mga minamahal. Alam po niyo, mga minamahal, ang Jerusalem ay city. Lahat muna hindi naantok, pumalakpak muna ng malakas sa ating malapay, no? Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Ang Jerusalem, mga minamahal, it is the city where these people live. Ang malapay noon, apostolan to sila, siyudad. Malaki. Amen? So, ang tinignan ko pa mamaya, ano bang mga tao na ano bang nangyari sa Jerusalem? Dito is where Jesus was executed. Amen. Ibig sabihin, makapangyarihan ng mga tao, ito yung mga huwes. Amen? Ang mga tao diyan ay powerful, they are wealthy, mayayaman, they are famous. Amen. Amen. So, ang sabi ng Biblia, mag-witness ka doon sa mga makapangyarihan tao, hindi lang sa katabi mo. Kundi even sino man ang kausap mo, huwag kang nervyusin. Ay, nahiya ako mag-witness yan. Kapitan yan eh. Gobernur yan eh. Congressman yan eh. Senador yan eh. Hindi ako mag-witness. Yaks! Huwag kang mahiya. Be my witnesses in Jerusalem. Huwag kang matakot. Gaano man kataas ang mga taong kausap mo, ikwento mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Second, Judea. Nung aking binasa, ito yung Judea is the region surrounding Jerusalem. Jerusalem. Amen? Ito mga minamahal, yung una, within. I-share mo yung within your family. Dapat sinishare mo yan eh. Within the community, sinishare mo yan. Ito, yung nakapalibot sa iyo. Amen? Sapat ang sabi yan, region surrounding Jerusalem. Ito yung place wherein his ministry was rejected. Ito yung mga taong hopeless na. Nasabihan mo ay mayroong Kristong darating. Wala yan. Wala nang pag-asa ang buhay namin. Ay, magandang programa na ganyan. Wala yan. Amen? Kaya nireject nila mga Panginoon eh. Hindi ba yan yung anak ng karpintero? Amen? Ito yung mga tao, mga minamahal, na grabing kawalan ng pag-asa. They accepted the worst fate na meron sila. Ito ng kapalaran ko eh. Mahirap na talaga ako eh. Amen? Pero sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ito yung mga taong sa isip nila, mas kinanong i-share mo sa buhay nila, they will not care. Passive ang mga taong ito. Pero gumagawa ng kanilang sariling kalooban. Crooked. Rough. Amen? Ayaw nilang sundin na sino basta ako. Wala namang pag-asa. Bala, gusto ko gawin ko ng gustuin. Gawin ko. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, magpatotoo ka rin sa mga taong ganun. Huwag na huwag mong i-neglect ang mga taong yon. I-share mo pa rin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Amen. And the third, Samaria. Ang Samaria, mga minamahal, geographically further region. Malayo. Amen? Pero ang meron sila, different culture. Ibang-ibang tao ito. Amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, sharean mo rin daw ito mga taong ito. Yan nakita niyo ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ilang bansa nang meron, nandun pa rin ang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Ang mga Kristiyano kung saan nagkalat, sinishare ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Biblia, abutin mo sila, ikwento mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Samaria
is where the disciples out of place. They were looked down. Pagdating sa Samaria kasi, yaks, ano ba yan, mga Kristiyano na yan? Aliwluyang mga yan, aliwayang mga yan. Amen. Pinagtatawanan tayo, yaks, magnininong na naman. Napapahiya tayo mga minamahal. Amen. Ito yung mga taong living within their comfort zone. Ito yung mga taong hindi nila kailangan ng sinuman. Amen. Pero ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, ito yung mga taong nandoon talaga. Kawalan ng pag-asa. Bigla ko naisip yung talata na mahal na Panginoon dito sa aklat ng Isaiah 40. Kindly, from the book of Isaiah 40 verses 3 up to 5. Amen. Aklat ng Isaiah, kabanata 40, talata 3 hanggang 5. Malapit na po tayong magtapos. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Isaiah, kapitulo 40, ang talata po ay 3 hanggang 5. Ganito po ang sinasabi. Ang tinig ng isang sumisigaw, ihanda ninyo sa ilang ang daan ng Panginoon. Pantayin ninyo sa ilang ang lansangan para sa ating Diyos. Bawat libis ay mataas, at bawat bundok at burol ay mabababa. At ang mga bako-bako ay matutuwid, at ang mga hindi pantay na dako ay mapapatag. At ang kaluwalhatian ng Panginoon ay mahahayag at makikitang magkakasama ng lahat na tao sapagkat sinalita ng bibig ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dapat hindi na tayo nakakakitaan ng mga taong relax ba sa paglilingkod ngayon. Amen? Israel is now in war. Amen? At sabi diyan, magdadatingan diyan ang famine. Brothers against brothers. Di ba? Alam na, kinakanta na natin yan eh. Amen? These are the signs of the end. Ito yung mga huling panahon na kapag ang tao, mga minamahal, hindi pa nakikinig sa oras na ito at binabaliwala ang mga bagay na itong nakikita. Signs ang ibinigay mga minamahal, hindi oras, hindi panahon, hindi araw, hindi minuto, kundi mga sinyales ng muling pagbabalik ng Diyos. Ang pagbabalik na yan, one trip lang yan, single trip. Walang second trip. Sabi ng mga pastor. Amen? At yan ang pinag-iingatan natin at ating inaasam na makasama. Kaya tayo merong Miyerkules, meron tayong Linggo, meron pa tayong overnight prayer. Lahat ng mga nag-overnight, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga nagmi-Miyerkules, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Hindi po dapat iginagambol ang kaligtasan. Salvation is a matter of great importance. Kaya kapag nakikita na natin ang bagay na yan, ako, all the time, dapat pinag-usapan natin parati. Amen, dati-dati ang aking pangarap sa buhay ko kung ano-ano na. Bumibili nga ako ng lupa eh. Sabi ko, bili kaya ako ng lupa para buhay ko pagkatapos ng retirement. Nung naririnig ko mga bagay, wala palang silbi mga lupa na yan. Amen. Maglingkod na lang sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Alam niyo man na po, ano mangyayari dyan? What will happen to us kapag tayo naiwan sa trip na yan? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, your assignment is become a witness. Ang sabi diyan, the voice of him that crieth in the wilderness, prepare ye the way of the Lord. Be a witness. Prepare the way of the Lord. Sabi diyan, make straight in the desert a highway for our God. Yung desert hindi pwede mapagtakbo na mabilis yan. Gawin yung straight para mapagtakbo mabilis ang mahal na Panginoon. A highway. Grabe ha. Every valley shall be exalted. Nakita niyo yung valley kanina na sinabi ko? Ng mga walang pag-asa. Nagbababa lang yung sarili nila. Pwede ba huwag ka manatili diyan? Tumayo ka at magsimula na maglingkod sa Diyos. Amen? Amen! Kung ikaw yung tao, mga minamahal, akala mo wala ka ng pag-asa, hindi ka karapat-dapat. Hindi, totoo yan.
bago ka pa tinawag ng mahal na Panginoon, kilalang kilala ka na ng ating Diyos na buhay. Wala kang maipagmalaki, wala kang maitatago, kilalang kilala tayo ng ating mahal na Panginoon. All we have to do is to obey His will. Ganapin ang kanyang mahal na salita. Amen? Ang sabi diyan, valley shall be exalted, and every mountain, sabi niyan, every mountain and hill shall be made low. Ikaw naman na puro kayabangan sa buhay. Ikaw naman na akala mo ikaw ang pinakamatayog sa lahat, pinakamakapangyarihan sa lahat. Pwede ba? Bumaba ka at maawa ka sa sarili mo. Amen? Amen! Kung dati-dati hindi ka napagod na paghahanap ng kung anong fame meron ka, pwede ba simulan mo na ngayon? Hanapin mo ang totoong kayamanan at ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At saan ka man naroon, whatever positions na meron ka, anumang kapangyarihan meron ka, kailangan natin ang Diyos. Amen! Nobody can save our lives. There is only one way, and that is Jesus. Amen? Tanging si Jesus ang kailangan ng mga tao. Sabi diyan, and the crooked shall be made straight, and the rough places plain. Yung mga ugali natin na medyo dispalinghado, amen, sa kakamarites, di ba? Instead na maglingkod ka, hindi ka maglingkod dahil naghanap ka ng kakamarites at sa kakatulits. Amen. Hindi yan magdadala sa iyo sa langit. Amen. Yung pride natin na napakataas, hindi yan magdadala sa iyo sa langit. Amen. Yung mga self-pity na meron ka, napahiya kasi ako ng mga maraming tao, ang dami, hindi yan magdadala sa iyo sa langit. Ang magdadala sa iyo sa langit, ganapin mo ang utos ng mahal na Panginoon. Do your assignments! Amen! And that will make us capable na ganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. One day makikita natin doon sa kalangitan, come! Sabi ng mahal na Panginoon, enter the place prepared for you even from the very foundation of the world. Amen? Tataka ka. Ang bahay mo doon, mansyon. Pag sinabing mansyon, hindi yan bungalow. Hindi yan 3-story. Amen? Pag sinabing mansyon, mga minamahal, mansyon talaga. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tandaan ninyo mga minamahal, pag mansyon, ibig sabihin, nandoon at makikita mo yung karangyaan ng buhay. Amen? And that is the place where God prepared for us. Na kinakailangan dapat pinagtatawag mo kakalimutan. Ang tinatagnan natin parati yung dulo. Brother, pa parang gagawin ko? Medyo trials ako ngayon eh. Mukhang kulang na ako ng pamasahe papunta dyan sa mansyon na yan. Amen? Mabibitin ang pamasahe ko, brother. Amen? Imposible. Tinawag ka ng Diyos, may purpose ang Diyos sa'yo. Amen? Meron kang assignment, mangyayari at mangyayari ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The last but not the least, the doors of the ark will not close until all our assignments were done. Amen? Hindi matatapos itong mundong ito. Hindi darating mahal na Panginoon hanggat yung ating mga assignment sa bawat pinili mahal na Panginoon done. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, basahin natin ang ikalawa sa huling talata, Hebrew chapter 12 verse 1. Kindly. Aklat ng Hebrew, kabanatay 12, talatay 1. Dito po sa aklat po ng Hebreo 12:1, kaya't yamang nakukubkub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan at ang pagkakasalang pumipigil sa atin at ating takbuhing may pagtitiis, ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Ano yung takbuhin na yan? That is our assignment. Ano yung assignment? Be a witness. And be ambassador of Christ. Amen? Salita tayo, ikwento natin. Pero sinasabi niyan mga minamahal, wherefore, seeing we also are compassed about with a great cloud of witnesses. Hindi lang tayo iisa na tinawag na mahal na Panginoon. Ang daming tinawag.
ng mahal na Panginoon. Amen? Kung titignan nyo sa Revelation, sabi doon, hindi mabilang. Nandoon, mga pugot ang ulo. Nandoon, napupuri sa mahal na Panginoon. Amen? Ito yung mga taong dumaan sa grabing kahirapan, but still, pinanghawakan ng pangako ng Diyos. Dumaan sa grabing problema, dumaan sa grabing pagsubok, dumaan sa grabing mga kahiyan, but still, pinanghawakan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Amen! Sabi yan, let us lay aside every weight. Pwede ba, anumang burden meron ka ngayon? Ano bang meron ka ngayong burden? Gusto mong yumaman? Ano bang burden meron ka? Gusto mo magkaroon ng bahay lupa? Amen? Gusto mong maging famous? Gusto mong maging pinaka-the best? Lay that aside. Amen? Let not that be your priority. Darating yan. Pagpapala yan eh. Amen? Pero huwag mong gawing priority yan. Ang gawin mong priority, maglingkod ka sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi ko sinabing masamang mangarap. Amen? I am one of those who wished for that. Amen? Pero nalaman ko na lang, mas mahalaga pala ang maglingkod sa Diyos. Hindi mo kailangan ipagmalaki ko anong meron kang nagawa. Ang kailangan mo lang ipagmalaki mo, anak ka ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palagpagan po natin na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Let us lay aside every weight and the sin which that so easily beset us. Yung ating mga kasalanan ginagawa araw-araw na nagiging malaking issue, igilid mo na yan. Amen? Tigilan mo na yan. Amen. Yung sinasabi mong pagkabarako mo, kailangan sigarilyo ko. Kasi pag nakasitita ko ng sigarilyo, parang macho-macho ang dating. Mag-isip-isip ka. Sa impyerno, mas marami doon pagsisindihan ng tabako. Amen? Amen? Just lay that aside. Amen? Mamuhay na tayo ng ayon sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Pero sabi na, let us run with patience. Grabe. Let us run with patience. So other way of saying, be not disturbed. Hindi ka dapat nagpapadisturbo sa paglilingkod mo sa mahal na Panginoon. Alam mo na Miyerkules, Biyernes, Linggo, meron yan. Pero biglang may dumating ang problema, kailangan ko na to. Be not disturbed. Amen? Alam mo ang Diyos mo, hindi kanya pababayaan, hindi kanya iwanan. Bigla kang nagpupuri, biglang may karamdaman, ang anak mo mamamatay. Kung kalooban ng Diyos na yan ay mamatay. Wala kang magawa. Madudugtugan mo ba ang buhay niya? Hindi mo magawa yan. So kailangan mo lang magpuri sa Diyos. Anong kalooban mahal na Panginoon? Yan, bubuhayin niya na mahal na Panginoon. Amen? May problema pa parating. Grabe, makukulong ako. Tanda niya. Gusto niyo ba ang pagtawanan ng sino man ang Diyos? Hindi niya papayagan ang kanyang anak ay mapahiya. Amen? Ano mang problema meron ka, kapag sinolve mo yan in God's way. Take note ha, kapag sinolve mo yan in God's way, mangyayari ang promise ng Diyos. Hindi kanya ipapahiya. Sabi ng talata, sa sino mang nagtiwala sa Diyos, kailanman hindi siya ipinahiya ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero kapag ang sinolve mo yan, yung sarili mo, itong paranalam ko, ito yung saka mo na lang sasabihin, sana sinunod ko na lang ang Diyos. Kapag nakaguhit, hindi mo mababago. Ang daming, sabi nga ng talata, there are man's ways, so many. But the will of the Lord, the plan of the Lord, siya ang matutuloy. Siya ang mangyayari. Sapagkat sinabi ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Cast out doubts. He prepared us the best plan after assignment. Our assignment is done. Tandaan niyo mga minamahal, kung ang isip mong pinakamagandang place na pupuntahan ngayon, Amerika, White House, kung saan-saan mga minamahal, Europe, kung saan-saan, sabi ng talata, ang bagay na inihanda ng Diyos para sa kanya mga anak, hindi pa sumagi sa isip ng tao at di pa nakita ng mata. Yun, kaganda ang ipinangako ng Diyos na inihanda sa atin.
Yung pinagginagawa mo sukatan lang ng kaalaman ng tao yan. Amen. But God prepared the best plan for us. Far, far, far better than what we think. Kung ano yung pinag-iisipan natin ngayon. Bakit mo pababayaan yun ang ganda-ganda? Dahil lang sa kapiranggot na kung pangarap mo ngayon. Amen? Huwag mo ipagpalit yun. Yun ang dahilan kaya tayo tinawag ng Diyos. Para ikaw na nahihirapan ngayon, dumating ang pagpapahinga. Ikaw na namumroblema ngayon, dumating nangingiti ka. Ikaw ngayon na lumuluha, dumating wala na yung luha sa iyong mata. Ikaw na masyadong takot na takot ngayon, dumating ang araw na wala ka ng katatakutan dahil kasama mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sasabihin mo, brother, paano ito nag-backslide ako? Kaya ko ba bang gawin yung aking assignment? Amen? Lahat ng mga hindi pa nag-backslide ngayon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan, nag-iisip pala mag-backslide. Kaya nga hindi, maski na, grabe, magpapuri, di ba? God is fighting for us. Ang ilang gumaganong, God is fighting for you. Tapos lulutay-lutay ka. Amen? Kasi nagsisimula na yung letter B sa backsliding mo. Nagsimula na yung B. Huwag mo isipin, tapusin niya ng backsliding. Ay nako, patay ka na doon pag delikado yun. Amen, mawala ka na. Amen? Kung nararamdaman mo nang hihina ka ngayon, normal, Kristiyano ka kasi, tao ka lang. Pero sabi ng Biblia, huwag kang manatili dyan. Kaya tawag natin dyan, kung ang Kristiyano may pinagdadaanan, kaya ang word pinagdadaanan dumaan ka lang, huwag kang manatili dyan. Pag diri-diretso, isikapin mo makatayo. Amen. Sikapin mo makabalik sa kung anong meron ka dati. Hingin mo sa malapay ng sa'yo, sa hindi mo kaya yan. Paano kapag ikaw ay nanghina nga, pagdating ka naman dito, tulog ka pa. Agonizing prayer ang turo ng mga pastor. Ginagawa nila para maramdaman mo pa na presensya ng Mahal na Panginoon. Once na naramdaman mo ba presensya ng Mahal na Panginoon, lalakas ka, gagalak ka, magpupuri ka. Bakit? Napakahalagang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw yung taong nagsisimulang mag-backslide, kapatid, remember the father of the prodigal son. Amen? Amen? Yung father ng prodigal son, ang prodigal son yung isa na lumayas, dahil niya kayamanan. Ang sabi ng mga scholars, mula nung umalis yung kanyang anak na naglayas, gumawa ng kanyang mga kamunduhan. Yung tatay, araw-araw nandun sa bintana, naghihintay ng pagbabalik ng kanyang anak. See? Bawat araw, hinihintay na babalik ang kainitang meron ka. Amen? Kaya kung nararamdaman mo ngayon, mga minamahal, ay, nangiinan ako, brother, hindi ko na kaya. Hinihintay ng Diyos na bumalik ka. Amen! Huwag mong hayaan, manatili ka dyan. Every day, the Father is waiting for you. Hindi lang basta waiting ng kung ano. Sabi nga nung prodigal sa mga minamahal, pagkakita niya mga minamahal, hindi niya hinintay makarating sa bahay. Sinundo na niya. Grabe! At sabi niya, nagsisimula pa mag-confess. Hindi niya importante yan. Ang importante, bumalik ka na. Amen? Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, Romans chapter 9, verse 16. Last 3 verses. Dito po sa aklat ng Roma, 9:16. 9:16, ito po ang nakasulat. Kaya nga hindi sa may ibig, ni hindi sa tumatakbo, kundi sa Diyos na naaawa. Ay, brother, talagang, go na talaga ako Amen? Talagang pabackslide na talaga ako Amen? Ako'y naniniwala na kapag tayo'y totoong tinawag ng Diyos, mag-backslide ka man, babalik at babalik ka. Totoo yun, mga minamahal. Amen? Sabi ng talata, so then,
It is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that showeth mercy. So kung ikaw ay pinaghimalaan na mahal na Panginoon, isang araw, sa dami ng pagpapalang meron ka, nakalimot ka na sa Diyos. At sinabi mong, di ko na kailangan na Panginoon kasi ang dami ko ng pag-aari. Mayaman na ako, magaling na ako. Amen? Amen? At unti-unti na tayo lalayo, nagyayabang na tayo sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi ko na kailangan ng Diyos, hindi ko na kailangan dumalo. Amen? Isang araw, tandaan mo, babalik at babalik ka. Dahil pinili ka even from the very foundation of the world. Tatawagin at tatawagin ka. God will plan. Diba? Hindi na sa covenant, kundi ilalagay niya sa iyong puso. So dati-dating masama ang loob mo, papalitan niya ng pag-ibig yan. Papalitan niya ng kasabikan. Kaya nakita niyo, marami na nagpatuto sa atin. Nung sila umalis, dahil sa masama ang loob, tapos bigla na lang nila sabi, hindi ka makatulog, nararamdaman ko, napapanaginipan ko, tinatawag ko, umawit uli, tinatawag ako, parang kung napinguli ang tawagan ko. Bakit? Tinawag ka kasi at pinili na mahal na Panginoon. Kapag nangyari yan, sabi niya, kapag narinig mo ang tinig ng Diyos, wag na wag kang mag-say, wag kang magsabi ng no to Jesus. Nakita niyo yung kanta? Don't say no to Jesus. Amen. Amen. Sapagkat of all people, ang takin mo ba naman, of all people, hindi naman ikaw Miss Universe, pero ikaw pa rin pinili na mahal na Panginoon. Amen. Hindi naman ikaw presidente, pero ikaw pa rin ang pinili na mahal na Panginoon. Hindi naman ikaw pinakamatalino o masasabi nating scientist, pero ikaw pa rin ang pinili ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, when you hear the voice of Jesus, don't say no to Jesus. Amen? Amen. At ang huli, mga minamahal, ang sabi niyan, kapag meron tayong maraming mga trials in life, pagkatanda natin parati. Sabi ng talata, last verse, 1 Peter 1, verses 6 to 7. 1 Peter chapter 1, verses 6 up to 7. Amen, praise the Lord. Dito po sa Beloved aklat instrument, ng unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 6 hanggang 7, ganito po sinasabi, na ito ang inyong totoong ikinagalak, bagamat ngayon sa sandaling panahon kung kailangan, ay pinalumbay kayo sa mulit-muling pagsubok, upang ang pagsubok na sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kaysa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikaluluhati at ikararangal sa pagpapakayag ni Jesucristo. Palagpagan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Ibigay nga ang pinakamalakas na palakpak sa Diyos na buhay. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, kindly, sabi diyan sa verse 6, wherein ye greatly rejoice. Ye greatly rejoice though now for a season, if needed be. Sa totoo lang, may mga pagsubok tayo mga minamahal. Kaya naman dumarating mga pagsubok sa buhay, mga trials, hindi pare-pare dahil kung anong kailangan lang. Amen? Kung ang problema mo ay kung paano magpakumbaba, dahil mataas ang pride mo, siguradong ang darating sa iyong pagsubok ay para turuan ka na matuto magpakumbaba. Kung ang problema mo, mga minamahal, ay ikaw ay masyadong mataas, ayaw mo, hindi ka marunong magpatawad, amen? Darating sa iyong pagsubok ay kung paano ka matuto magpatawad. Kung ang problema mo ay wala kang inisip, walang oras, kundi ikaw ay maging famous, darating sa iyong problema ay kung paano ka magpakumbaba. If needed, dumarating ang mga pagsubok na yan. Pero ang pinakamaganda dyan, sabi niyan, though now for a season, hindi mahabang panahon. May Tagalogin natin. Kylie, sa Tagalog. Tingnan nyo, verse 6. Pag-ibasa sa verse 6. Na ito ang inyong totoong ikinagagalak. Bagamat ngayon sa sandaling panahon, purihin naman na Panginoon, palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang pagsubok sa buhay na napakatagal. Ang pagsubok sa buhay ay para lang tayo ay turuan kung papaano ang nais na kalubang mahal na Panginoon. Amen?
kung kailangan ay pinalumbay kayo sa mulit-muling pagsubok. Ha? Sometimes lumulupay-pay ka. Ha? Next. 7. Ang sabi diyan, upang ang pagsubok sa inyo pananampalataya ay lalong mahalaga kaysa ginto na nasira bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, masumpungan sa ikapupuri. Tingnan nyo ha, yung iyong pagsubok sa buhay, masusumpungan sa ikapupuri ng Diyos. Paano nangyayari yan, mga minamahal? Kung walang pagsubok, hindi ka magpapatotoo. Amen. Kung hindi ka iningatan ng Diyos, hindi ka magpapatotoo. Amen. So kapag ipinatotoo mo ang kabutihan ng Panginoon, ako'y nabangga, tumilapon ako. Dahil grabe yung pagtilapon ko, ang pinagtatag ako, nisugat wala, nagpagpag lang, buhay na buhay ako. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil sa mga pagsubok na yon, naluluwalhati ang pangalan ng mahal na Panginoon. Hindi ikaw ang sikat ang Diyos na nagpala sa iyo. Amen? Kaya, ye shall be my witnesses unto Jerusalem, to Judea, and to Samaria. Ang assignment mo, ang assignment natin, ipatutuo si Kristo, ikwento si Kristo, ang kanyang kabutihan. Amen? Sabi nga, do your assignments and leave everything to our God. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. What love the Father's love is shown us, that we should be called His sons and daughters, precious in His sight, greater love this world has never seen. When He hung on the tree, oh why would He do such a thing for the fish like you and me? Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to Thee, oh God. Thank you. Your love is patient, Lord. Humble and kind. It's greater than all My sins, He always protects and trusts and hopes and will never know it. It's your love that lifted me up from the dead. Thank you, Lord. Just my feet on the solid rock with the fire. Where's the step? Thank you, Lord. Where's the joy? Even praise the Lord, praise the Lord. Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made history,
Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you so much, Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Mga minamahal, of all people, sa totoo lang, marami mas mababait sa atin kaysa tayo mga minamahal noon. Ang meron lang tayong advantage, edge over them. Before the foundation of the world, God had chosen us. Kung minsan may dumarating yan tayo sa buhay na nagiging pasaway. Amen. Nauuna na sundin ang sarili kaysa sundin ang kalooban ng Diyos. But take note, ayon sa ating napag-aralan, walang araw na hindi tayo hinihintay ng ating Ama sa langit. The door of the ark will not close until we're done with our assignments. And that is the love God has given us. One more time. Oh God, thank you for loving When on the cross you made peace to me, Lord, you died for Praise the Lord! Oh God! Thank you for you! Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Amen, praise the Lord, praise the Lord! Amen! Amen! Hallelujah, hallelujah! Let us thank the Lord! Pasalamatan natin ang mahal na Panginoon! Thank God! Thank you for loving me! You made His do! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Oh Praise the Lord, praise the Lord. It is praise. Tayo po natin dumalangin mga minamahal. Father, salamat po. Hindi ka napapagod na kami ay mahalin. Sana po natin kami dito, mga minamahal. Habang ang Diyos natin nasa ating kalagitan. Oh, God. Thank you for loving me.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh God. Thank you. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, for all this word. Maraming salamat sa mga salitang iyong binitawan. Nagiging kalakasan ng iyong mga anak. Para kami makapagpatuloy ka sa iyong pagbabalik. Huwag mo kaming pababayaan. Wala kaming nais kundi magmana ng buhay na walang hanggan. Help us do our assignments with all humility, love, and praise. This we ask you in your precious name, Jesus. Amen and amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga minamahal na mga bisita. Saan man kayo naroroon ngayon, ano man ang inyong pangangailangan. Kaya-kaya kayong tugunin ng Diyos! Lumapit kayo sa mahal na Panginoon. Huwag kayong magdalawang isip. Today is the day of salvation. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, pananampalataya. Kailangan mo si Kristo. Kailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Isus. Na siyang Diyos na tutugunan ang pangangailangan mo. Magpapagaling sa iyong mga karamdaman. Tutugon sa iyong mga problema. Magpapalakas sa iyong kahina. Ikaw magbibigay. Siya magbibigay sa iyo upang ganapin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tao yung nagkasala. Walang tao nagkasala na hindi hayag sa harapan ng mahal na Panginoon. Alam niya, nagkasala tayo lahat. Kailangan natin magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Pangatlo ay bautismo sa Espiritu ay sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Ganapin mo ito bilang halimbawa, sundin sa halimbawa ng Panginoon. Sabi ng Biblia, bautismo ka sa pangalan ni Jesus, tanggapin mo ang kapangyarihan at magmana ka ng buhay walang hanggan, patawarin ka sa kasalanan. Amen. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Sa grabing kagalakan, maluluha ka. Hindi sa kalungkutan, kundi grabing kagalakan na mararamdaman mo kapag pumasok sa iyo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Tanggapin mo, mahal na Panginoon, at ang aking sabihin mo, kapatid, sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat sa iyong mga salita na aming napakinggan sa araw na ito. Nalaman namin, napakahalaga pala ako sa iyong mga mata. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kami naman na lang po dumalangin. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan namin, pinakamamalapin ng Jesus. Narito yung mga anak, sama sila naroon. Alam namin, walang hadlang sa distansya. Walang distansyang makakadlang sa pagpapala ng na iyong pinakaroon sa iyong mga anak. So
Source ito, Panginoon, ang mga kapatid na ito, hiningi sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista Estrada Almeida, ay pumaminama ng mga magagawa. Patawarin mo po sila sa kanilang mga pagkakasala. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Simulan nawa na ito ang kanilang paglilingkod. Hanggang sa iyong pagbabalik, makasama namin sila. Isulat mo kanilang pangalan sa kalat ng buhay, sa kalangitan, sa na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tutuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga personal na pangangailangan. Maging ating mga binabada visitors. You are now sons and daughters of God. May humingi kayo sa mahal na Panginoon. Ganapin mo mamaya ang bautismo sa tubig at ang mahal na Panginoon ang magpapala sa iyo. Kung paano kami pinagpala, pagpapalain ka rin ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo mahal at mga minamahal ay dumalayin sa mahal na Panginoon sa ating pangangailangan. Kung mayroon ka tayong pangangailangan, kaliwang kamay sa ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo, kamay problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mansabuhay na sa ating lahat, sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon sa salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, may makapangyarihan kami upang palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras ito sa panalangin na aming ginaganap ng Evangelista with Estrada Almeida, ang pumaminama naman magagawa. Sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, COVID-19, mga high blood, mga stroke, kasaut in Jesus' name, heart attack, kasaut in Jesus' name, before the power of darkness, mga palulupaypay, mga palalamig, kasaut in Jesus' name, lahat ng gawin ng kaway, kasaut, in Jesus' mighty name, we bind the power of darkness, in the mighty name of Jesus, be healed, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, amen, praise the Lord. Tayo lahat ito may mga minamahal. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag mag-aninlangan. Amen. Sabi nga ng ating beloved preacher nung overnight, ito yung pang pinali, kumbaga. Amen. This is the release of faith. Amen. The moment to release our faith. Angkinin mo na yung pinanalaman mo na, tanggap mo na. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mag-aninlangan. Amen. Amen. Lahat muna na may pinanalangin sa Diyos, sumigaw muna ng praise the Lord. Lahat mo muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much to Jesus. Thank you so much to God. Amen and amen. Praise the Lord, glory to God. Amen. At doon po natatapos ang ating pong pag-aaral sa salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo pitutuloy na po sa ating mga announcement. Narito ang ating mga kapatid at yung beloved elder, Brother Alvin, para po sa ating mga announcement. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamanap na Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Ferrer. Palakpakan po natin muli ang ating pong pinakamamanap na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Atin po munang i-update po mga minamahal yung atin pong special offerings mga minamahal. Amen. Lilinawin po ulit natin ng inyong abang lingkod mga minamahal. Amen. Ang ating special offerings ay para po sa atin pong toilet bowl, mga minamahal. Yung may flush na po, mga minamahal. Amen? Mag-upgrade na mga minamahal. Amen? Pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon upang komportable, mga minamahal. Amen? Maayos, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Parang nalulungkot po tayo, mga minamahal. Amen? Parang nalulungkot tayo sa ating special offering. Kailangan matuwa tayo, magalak, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Narito na naman ang pagkakataon upang tayo po, mga minamahal, amen, ay makapagpaabot ng suporta, amen, sa iglesia ng ating dakilang Diyos, amen. Ang sinusuporta natin, hindi ibang tao, mga minamahal, amen, mismo ang gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Kung tayo po ay sumusuporta sa ating dakilang sa gawain ng mahal na Panginoon, hindi tayo nagsasawa, hindi tayo nagtatanim ng sama ng loob, mga minamahal, amen. Hindi tayo nagmumurmur, mga minamahal. Yung iba, nagbibigay na nga ako sa
meron na ngang tithes and offering, meron pang special offerings. Amen. Hindi po, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang naghahasik, mga minamahal. Amen. Ng bahagya na, mga minamahal. Amen. Bahagya na daw, mga minamahal, ang kanyang aanihin. Subalit kapag naghasik ng marami, mga minamahal, amen, mas marami po palang pagpapala, mga minamahal. Amen. At take note, yung ating pong ginagawa, mga minamahal, nakarecord po yan, mga minamahal. Amen. Nakarecord po yan sa aklat ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin muli ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At narito po, mga minamahal, tayo po ay nagkalikom ng 600 pesos, mga minamahal, nung October 15, linggo po yan, mga minamahal. At nung Wednesday, 150 pesos. At nung Friday, mga minamahal, amen, 50 pesos, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong, huwag po nating limitahan ang kakayahan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kung mas marami tayong ibinibigay, mga minamahal, mas marami tayong tatanggapin galing sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ang kabuuan po, mga minamahal, ay 800 pesos. Patuloy po tayong magliliko, mga minamahal. Amen. Galing sa puso, mga minamahal. Amen. Iniibig ng Diyos, mga minamahal, ang nagbibigay ng may masayang puso, mga minamahal. Amen. Pagpapalain tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. At magmamarcha na po tayo sa gitna, mga minamahal. Amen. Magmamarcha na po tayo sa gitna, mga minamahal. Amen. At narito po, mga minamahal, ating pong ipinagkakalubang buong pagkakataon, ang panalangin po sa ating pong special offering, sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. God bless po, mga minamahal. Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos. Ibalik, amen, ng billion trillion times ang pagpapala sa bawat isa, mga minamahal. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Wala pong practice ang ating pong Jesus Finest Generation Choir. Amen. Ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa Sabado na lang, na po, amen. Ang practice po ng Beloved Jesus Finest Generation Choir ay sa Sabado na lamang po, mga minamahal. Amen. Ang may practice po ngayon sa araw na ito, pagkatapos po ng closing prayer, mga minamahal, ang ating pong Beloved Children's Choir, mga minamahal. Amen. Ating pong mga Beloved Children's Choir, may practice po, wag po tayong uuwi, mga minamahal. Amen. At open po ang ating pong pastoral house, mga minamahal, sa mga nais
makijoin sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Alas 4 po ng madaling araw magsisimula hanggang alas 12 ng tanghali. At pagdating po ng hapon, alas 4 po magsisimula muli ng hapon at matatapos po ng alas 8. Araw-araw po yan, mga minamahal. Amen. Araw-araw po may puri, mga minamahal. Hindi tumitigil sa pagpupuri ang ating pong mga beloved pastoral worker. Amen. Sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Amen. At sa mga nais mag-alay din po ng ayuno, mga minamahal, lalong-lalo na mga minamahal, amen, dun sa kulang pa po ng ayuno, mga minamahal, amen. Sa darating po next week, mga minamahal, amen, araw ng mga patay sa mga taga-sanlibutan, mga minamahal, amen, mga walang pasok, holiday, mga minamahal, samantalhin po natin, mga minamahal, amen. Ialay po natin yung libreng araw na yan sa pag-aayuno sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Lubos na pagpapala, lalong-lalo na mga minamahal, malapit na po yung ating pong Holy Supper. Tamang-tama, eksakto po, mga minamahal. Amen. At 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. At ito po ay idinadaos, mga minamahal, dito po sa 157 Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road. Tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang alas 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, magsisimula po ng alas 9 ng gabi at matatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po tayo ng alas 9 ng umaga at matatapos po tayo ng alas 3 o alas 4 po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Baldog, mga minamahal. Amen. Araw po yan ng Martes po, mga minamahal. Suportahan po natin, mga minamahal. Amen. Magkaisa po tayo. Sama-sama po tayo maghayo, mga minamahal. Amen. Isang kaluluwa mailapit sa paanan ng ating dakilang Diyos, libo-libong anghel at maraming kasalanan. Nagtatakip ng maraming kasalanan, mga minamahal, pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Araw po yan ng Martes, alas 3 ng hapon hanggang alas 5 po. Amen. At manood po tayo ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang nangangaral po. Amen. Kung tayo po ay nanlulupaypay, nangihina, manood po tayo upang yung ating pong faith madagdagan, mag-increase, tayo po'y lumakas, mga minamahal, ma-revive po tayo. Amen. PTB 8, araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:15 na madaling araw po ng Linggo, mga minamahal. Amen. I-share po natin at i-follow yung ating pong Facebook live streaming, ang ating pong Facebook page ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. At meron din po tayong YouTube channel. Mag-subscribe po tayo at i-click ang notification bell upang lagi po tayong updated sa bagong ilalabas. Ang ating pong YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. 10 piso, 5 piso ating idaan. Diyan po sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher o kaya sa ating pong beloved sister Ate Vines here, mga minamahal. Amen. At mag-follow up po tayo, mga minamahal. I-follow up po natin yung ating pong mga minamahal na mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, amen, sa pagpupuri, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magkaroon po tayo, mga minamahal, ng pasanin, concern, mga minamahal, amen. Sabi nga po, magpalakasan tayo, magdalanginan, mga minamahal, amen. Mag-ibigan ang bawat isa, mga minamahal, amen. At maghayo po, mga minamahal. Amen. Maghayo po tayo. Assignment po natin yan, mga minamahal. Amen. Assignment po ng bawat isa. Walang exempted, mga minamahal. Walang exempted, mga minamahal. Amen. Lahat tayo kailangang maghayo, mga minamahal. Amen. Magdala ng kaluluwa sa paanan ng ating dakilang Diyos. Unang-una ang ating mga loved ones. Isama po natin sa gawain ng mahal na Panginoon, yung ating mga kapitbahay, yung ating mga kaibigan, mga katrabaho. Amen. Lahat. Amen. Sabi nga po, lahat po ng mga kinapal, lahat ng nilikha ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hayuan natin, mga minamahal, yung ating mga kapwa, mga minamahal. Ibinigay sa atin ng libre, mga minamahal, walang bayad. I-share din naman po natin, mga minamahal. Amen. At
ang kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, mahigpit po ito, mga minamahal. Amen. Mahigpit na ibinibilin na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalaping Jesus, dumalo po, Miyerkules, Biyernes at Linggo po, mga minamahal. Amen. Isama na rin po natin ang Bible study, mga minamahal. Amen. Mas mahabang pagpupuri. Amen. More praising, more blessing, mga minamahal. Amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po. Praise the Lord. Tayo na po tumayo, mga minamahal. Ang lahat na po ay hinihiling na tumayo. At tayo na po ay sama-samang magpasalamat sa ating pong pinakamamalapang Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. At muli, atin pong ipinagkakaloob pong pagkakataon sa ating beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Praise the Lord.